Hi guys, magluluto tayo ngayon ng tulingan with talong. Ginataan po siya. Ito ngayon, nilagyan natin ng bawang, asin, paminta, sibuyas, at suka. Tara! Ayan siya, talong at gata. Ayan. Papakuluin muna natin siya sa suka at sangkap. Tapos ilalagay natin yung gata at talong. Kunting hintay lang guys. Ngayon, kalahati lang siyang kuhan. Kalahating kilo. Kunting minuto pa. Ay! Ilagay na natin yung gata. Hintay lang tayo ng ilang minuto. Kunting minuto po.